spreading love and good vibes, yan ang dala sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-traveling babes, this year Kuya Babes, Gistoni Lancero ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines World, kasama ang JFS Petals and Services. Ngayon, ako muna ang makakasama nyo bilang isang love ambassador. Ngayon, excited na ako para kilalanin ang nanay dito sa siyudad ng Naga para bigyan ng kakaibang ligaya at saya. Kaya sarahan nyo ko at puntahan na natin siya. Ngayon, bago tayo puntahan natin ang nanay sa siyudad ng Naga, ipakita muna natin ang lahat ng mga hinandang sorpresa ng kanyang anak at kasama ang JFS Petals and Services. Ngayon, meron tayong spaghetti, may pansit, may lumpia at may bilao ng manok sa loob ng sasakyan. At meron tayong Ferrero chocolate. Meron tayong bubble balloon na happy 49th birthday. Ang sobrang laking 5 feet stuffed toy. At syempre naman hindi makokompleto ang sorpresang ito kung hindi natin bibigyan si Mami ng fresh flower bouquet galing sa JFS Petals and Services. Kaya tara't ano pang hinihintay nyo? Tara't bisitahin at bigyan natin ng kakaibang saya at ligaya ang nanay dito sa siyudad ng Naga. And for our social media account, you may follow us on Facebook, Instagram, YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my YouTube channel, you may follow me on my Facebook, Instagram and YouTube at Gistoni Lancero. Kaya tara't samahan nyo kaming bisitahin na siya. And let's go! Good afternoon po. Yaon ma'am si ano ma'am? Tagadig ko po ma'am si ma'am Nedina Soriano po. Panganiban Drive Naga. Ay ma'am, may delivery lang po kami ma'am. Delivery lang po. Sa akin nindo po ma'am, from Meli po ata. May balance po siya ma'am. Tapos ma'am, shipping fee po. Ini po ma'am si delivery receipt nito. Ini ma'am. Sabi daan niya ma'am, bigyan na lang daw po ma'am ang kulang. Tapos sa shipping fee po. Kamu na po ma'am ang mabayad for one, ano naman po yan ma'am. For 150. Tapos ma'am ang delivery na niya, po dyan ma'am sa daon. Kamu na po ma'am ang magbayad. Nasabihan na po kamo kayan ma'am about dyan. Ay iyo po. Nasabihan po kayo kami ma'am na iyo po dayan ma'am ang ano ma'am. Ang resibo po, delivery receipt. Ang official receipt po niya, an po duman ma'am. Tapos ma'am, okay lang po ma'am magpa-picture kami ma'am duman ma'am sa package po nindo. Ipadala from Legazpi po kaya kami ma'am. So ali pa po kayo ma'am Legazpi. Sarado po kaya digdi ma'am ang ano ma'am ang sa delivery ni. Kaya ali pa po kami ng Legazpi. Iyo ma'am. For 150 man na po siya. Iyo po ma'am. For 150. Pero before dyan ma'am ano? Sige po, for 150 na lang po ma'am. Tapos official receipt ma'am, at siya na lang po. Tapos mapapirma na lang po kami sa imo. 150? For 150 po. 100,000. Dahil po ma'am, 4,150 po. May balance po kaya siya ma'am nasa 3,500. Iyo po. Sige po ma'am. Social naman po kamo ma'am. May delivery po kamo ma'am. Oh, wow. 150. Eh po ma'am, for 1,150 po ma'am. Tapos ma'am, si resibo ma'am, duman na lang po. Okay lang po ma'am. Sige po ma'am. Tapos si resibo duman na lang po. Ano ma'am, pirmahan ko na lang po ma'am. Okay po ma'am. Tara po. Ay ma'am, may juda pula po kayo ito ma'am. Pwede ma'am magpaiba ma'am sa mga kaiba naman po dito. Para mabit-bitin ma'am si ano. Padala. Eh po, paano lang po, padara na lang. Si ma'am, si nagpadara sa imo man yung package. Relation po kayo digdi ma'am, sister, ay ano po, daughter. Oo. Akin mo po ma'am. Ah, sige po, daman na lang po ma'am. Paano pa lang po ma'am si resibo? Sige po ma'am. Ay ma'am, paano na po lang sa resibo? Pabuka na lang po digdi ma'am. Paano ka lang po ma'am sa resibo? Birthday nga! Ano pa ang birthday to you? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday po ma'am. Wow, na-surprise po ba kayo? Yes naman. Oh, very emotional ngayon si Mommy.
Siyempre ma'am, hatid po sa inyo ng JFS Petals and Services po ito ma'am. So ngayon ma'am, makaka-receive po kayo ma'am. Meron po kami handang pansit, spaghetti, may lumpia po kami dyan ma'am. You have chocolate from Ferrero, a bubble balloon with happy 49th birthday. And syempre hindi makukumpleto itong birthday na ito kasi kayo ang reyna ng araw na ito. Meron po kayo ma'am happy birthday sash. Yes naman, palakpakan naman kayo dyan. Meron, ang ganda ni Mami with sash. Syempre hindi makukumpleto itong sorpresa na to kung wala ang fresh flower bouquet from JFS Petals and Services. Yes ma'am, ano po niya masasabi niyo po sa ano? Maraming salamat sa mga anak ko na may regalo. Mahal ko kayo. Thank you so much. Yes, very emotional ngayon si Mother. So kaano-ano niyo po Mother yung ano po, yung nagpakita po ng nagpabigay po sa amin ma'am, si Ma'am Melly po. Kaano-ano niyo po siya? Melody po. Ah yes po, yung anak niyo. Nasaan po siya ngayon ma'am? Nasa Iriga po. Pero kami lang po yung ma'am naging katuwang niya po. Kasi ma'am siya po yung nagbigay po sa amin ng idea. Nagbigyan po kayo ng surpresa kayo. Kasi ma'am 49th birthday niyo po ngayon ma'am. Pero hindi halatang si Mother is 49 na parang nasa 20 plus lang si Mother. Baka sama yung anak ko sa Australia. Dalawa yung sila. Eh yes po, baka po magkasama po sila ma'am sa Australia. Yes ma'am, and syempre ma'am yung nagpadala po ng letter po ma'am. Nagpadala din po siya ma'am ng sulat. So ang sabi niya lang naman po is, Happy 49th birthday mama from Evans family, Melody, Jasper, and John Paul. So ang dami nagmamahal talaga kay ma'am because sino naman po ang hindi magmamahal sa isa pong very hardworking, very hardworking na nanay talaga dito. Kahit sino naman ata ay magbibigay at konting sorpresa lang po ito pero yung emotions po natin is hindi po natutumbasan. So happy birthday po ma'am. Salamat mga anak. Thank you po. Love you so much. Kaya samahan nyo kami ng ka-JFS para kantaan si Mami ng happy birthday kasama ang red ribbon cake. Kaya ready na ba kayong kumanta? Yes, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, Mami. Make a wish, Mami. Close your eyes and make a wish muna po. Yay! Once again, happy 49th birthday, Mami, sa inyo. Sa sobrang ganda po niyo, Mami. So ngayon po, maging lang po tayo ng message po from your family members. May anak po kayo dito or apo? May apo kayo dito? Meron po dito ang apo? Nabibigyan ng message. Ikaw, sino pa ang family members po kayo? Yung staff niyo na lang po. O yung staff niyo na lang po, magbibigay lang po ng message on behalf po na mga kasama po ni Mami sa ano. Dito po tayo, Mami. At ang ganda na naman po ni Mami. Dala, dito po tayo. Yes po, yes. Si ate, ano pong name niyo po ate? Si Andrelly. Sige po, ano po yung masasabi niyo mga Andrelly bilang para kay Ma'am? On behalf ng mga kasama niyo po. Masalahatin ko sa talangga ko ng tanan. Uy, hiling ka! Very emotional sa Harap sa camera. Very sweet naman yung message ni ate. May ibang meron. Doon na ba ate? Ang sweet naman yung short message ni ate. Ano yung sinabi ni ate? Palangga kita. So ibang dialekto, iba-iba tayong dialekto para iparamdam sa mga minamahal natin kung gaano natin sila kamahal. Kaya yun, very grabe yung na makukuha mo talaga dun sa word na palangga kita. So very thankful po kami Mami at naging masaya po kami. Meron pa pong isa mag-message. Ano po rin nga ate? Giant. Mami, happy birthday mga dito. Sana po stay happy lang at stay healthy. Sana po, maraming salamat po. Nandiyan ka pa sa tabi namin. At nagmana. Salamat po. Yung sweet naman. Very short message lang pero yung stay healthy at yung pagpapasalamat is taos puso niyang binigay po sa inyo and alam po namin na sobrang bait niyo pong tao at may God bless you more po, Mami. And ano po yung masasabi niyo po sa surpresa po namin ngayon? Maraming salamat anak. At nasurpresa niyo kami ni Melody Candy Evans, Melody Soriano. Thank you so much mga anak. Maraming salamat. Ingat tayo. God bless. Thank
thank you so much, Mami. And syempre, Mami, kanina po yung delivery niyo po is prank lang po yun. So ngayon po, ibabalik ko po yung 4,150 bago po tayo magkalimutan, Mami. Baka po makita ni Mami ay hindi binalik yung pera. Dito po, babalik po namin yung 4,150 po. So, prank lang po yun, Mami. Kasama po yun po sa ano po namin, sa mga pakulo. So, ano po, any message niyo po para sa ano po? Maraming salamat sa mga staff ko. Very supporta na yung October. Thank you so much. Yes, happy birthday, Mami. Parang ngayon po sa business niyo po, parang mabenta kayo ngayon kasi magna-November 1. Tama po. Kaya sa lahat po dyan na magpapagawa ng ano, is promote po natin yung business ni Mami, di ba, Mami? So, alam Panganiban Drive lang po sila sa lahat ng papagawa po ng mga lapida. Punta na lang po kayo dito. Ilalagay na lang po ng description kung saan po kayo pupunta. And once again po, on behalf of JFS Petals and Services, ma'am, we thank you. And we thank you sa lahat ng mga anak at mga family members na nagpabook po sa amin. Kaya sa lahat ng nagpabook sa amin, magpapabook sa amin kahit sa sulok man kayo ng Bicolandia, hanggang sa abot ng aming makakaya ay pupuntahan namin kayo at lalayon at magbibigay ng kakaibang saya at ligaya. Kaya once again, thank you so much, Mami. And don't forget to follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. We just don't create, we captivate. Once again, thank you, Mami. Thank you, mga Bye! Dito sa Panganiban Drive, Naga City, JFS na yan! Yay! Sa muli, maraming salamat kay Evans family at kay Melody Soriano from Australia for booking at JFS Petals and Services. Sa muli, magkita-kita ulit tayo sa another car truck surprise na iikutin namin ang Bicolandia.